Ooh. Mm. Mm. Hello mga kawigel! So, welcome back po ulit sa channel po natin, sino si Richard. Sa pagkakataong ito, ang pagsasalo-saluan po natin ay Bopis Mayo Fried Chicken with samyang sauce po. Yung samyang sauce. So, meron po tayo ritong kanin na meron pong egg. Tapos meron po tayong banana po ritong pamutat. So, bago tayo magsala-sala, pray po muna tayo ha. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa mga viewers na patuloy po sumasala po sa isang pagkainan. Po lagi po kami makakain sa araw at maging ligtas po. Maraming salamat po Ama. Ito po sa madalayan ko sa inyong butong ng anak. Yeso Kristo namin ito pagligtas. Amen. So yun, magusta po ng kamay. Simulan na po natin, mukbang na po tayo. Ito yung samyang natin. Marami po akong binili nito kasi talagang gusto ko mabuti po itong samyang. Yun. Sarapan po kasi ako masyado dito. So, ayan, buksan. Lagyan na ho natin ito, ho. Yan. Ooh. Pampasarap po yan. Yan, unang subo po ay para sa inyo. Mm. Testing niyo po yung typical na Bopis, lagyan niyo po ng mayonnaise, ang sarap. Mm. Kanin po. Sarap ha. Mm. Ang siya. Hanapin itong fried chicken. Po. Ay, sa mga nakakamiss nga po pala kay Luna, yung update po kay Luna, ilalagay po namin dito. Ilalagay ni Rinsa si Luna yan. Namimiss nyo po siya. Ang katatago ngayon. Luna. Po. Sarap kasi talaga utol sa amyang eh. Pag nasanay ko kasi talaga kayo sa samyang, yung sa manghang po. Talaga pag nakakain po kayo ng samyang, talagang magugustuhan nyo mabuti. Mm. Bopis po ulit tayo. Kitin po natin dyan sa top. Mm. Mm. Sarap. Sarap po ng fried chicken natin, juicy pa po.
Mm. Oops. Mm. Sarap po nito, no? Bopis. Kung aabutin na naman po ako ng ulan na ano-ano na po, nagpaparamdam na. Oh, grabe oh. Mm. Oh, anghang. Nakagana po sa pagkain yung ano, maanghang. Lambot po yung pagka-fried chicken. Ating bopis. Wow. Kain po. Sarap. Naamol na po ako.
Manghang po kasi talaga. Pero masarap po. Matamis po yung samyang eh. Mm. Enjoy po talaga. Sarap. Salo-salo po. Yan, bago po mag-shoutout si Honey Best, syempre shoutout po ako sa Ate Cherry ko, sa Kuya Rico ko. Sa mga kapatid ko po, kay Ruth ng Just La Pam, kay Mamie, kay Honey, kay Rio, at kay Bon, kaya nyo pa ba? Sa mga bayaw ko, sa mga hipag ko, at kay Angel Grandma at kay Mama, na aking biyanan, kay Mami Linda. Maraming salamat po sa laging pagsuporta. Shoutout na po si Honey Best. At sa inyo pa mga Google, maraming salamat po. Yan, simulan na po natin ang ating shoutout. Thank Excuse you po. so much po kay Excuse Bella po. Pot, Annabel Morales, Kalapit lang eh. kay Bobby Morales, Jamie Concepcion, shoutout kay Ate Ana at sa boyfriend niya si Tonton. Tom Jones Madalag ng Negros Occidental, Victoria Gonzalez, Marife Damaso, Miko Tolentino, Elaine Benavista, Vibrant TV. Shout out Esta Cipriano family ng Kalibo Aklan. Nico Gabriel ng Malaysia, Agnes Santos, Marlon Uson, hello po. Gigi Nino ng Kalamba, Camarines Sur, Clyde Evar, Sofia Nicole Digal, Sel Potts, shout out Bahaykay family, and Makarilay family. Manfred and Wenceslas Stats ng Austria na live nanonood sa atin. Hello po. Salamat po. Kay Jenaline Andres, hello rin po. Kay Maria De Leon, kamusta po? Nancy Manzanilla from Binangonan, thank you so much po. Lea Marcos, Wenalyn Paraiso, Frey Aniador ng Bacolod, hello po. Jasmine Fatalia Manzano, shoutout sa anak niya si Romer John Fatalia Manzano, hello po. Rael Kenji Luis Tolentino, Oni Bautista, Hello. Lenlen Ongayo Natividad, Christine Diaz, Elmar Cunanan Cruz, Froilan C. Guleban, Lucy Garcia, Nigolo ng Lipa, Batangas, hello po. Losa Calderon Family Aga, Family Rojas, and Family Calderon. Kyler Adam David Pineda, pabati ng happy birthday kay Rain Porgana sa September 12. Happy birthday po. Shout out Kyler Adam, King Angelo, Caril
Angel and Carl Anthony Pineda. From Jennifer David Pineda. Amira Padel ng Hong Kong. Mayra Pascual Valino ng Cabanatuan City. Kay Ma'am Ninfa Cook, hello po. Thank you so much po kay Leslie G. Alcanzarin. Ay Angel Paeldonia II. Zenity Balboa. Hello po kay Maria Coro ng USA, California. Enerim Colminar Kota, shout out family Colminar at Patok family. Janet Tamayo, shout out naman po. Panay po kaming nanonood ng mag-iina. Maraming salamat po. From Santa Rosa, Pilar Bataan, Janet Tamayo, John J. Jacob Tamayo, Mary Janet Tamayo, Samantha J. Tamayo. Thank you so much po. Tomski Madalag ng Negros Occidental, Tom Jos Madalag, Maribel Cruz ng Bulacan, Almira Obienta Josa, Rax Onanam, shoutout Manano family, Zenity Balboa, Mona Lisa, Winwin Simbulan, Bellu Funnel Yang Gao, Emmy Almonisid, hello po sa family Almonisid, Clarence Salvador, Jenilyn Benco Estoya ng Pampanga. Thank you so much po kay Elaine Benitez. Yan. Yan po mga kawigil. Maraming salamat po lagi sa pagsuporta at palagi ang pagsalo po sa isang hapagkainan po sa amin. At syempre maraming salamat sa Diyos sa pagkampi ng kiloob niya ngayong araw na po nito sa atin. At sobrang salamat syempre kay Hanibe sa aking mga anak sa pagtulong-tulong sa pagluto na ito. Pasensya na po, busog po ako. Nadidigay. So hanggang sa muli po mga kawigil. Kaya bigla na lang mawala. Kung nagustuhan niyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.